followers sa ating programa HCI Power 5, CMD Kalusugan at Kabuhayan. Ako po uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee, nangungumusta sa inyong lahat. Mga listeners po natin ngayon, mga makakapanood sa atin sa Facebook Live, kumusta po kayo? Sana po kayo ay nasa mabuti mga kalagayan and hopefully, kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. So, dyan lang kayo at nandito lang ang inyong lingkod, calling all people na may mga problema sa kalusugan kung kayo po ay umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang inyong mga sakit o kaya kayo mga due for operation, anuman po ang uoperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power 5. Pag sinabing Power 5, it's the perfect combination. CMD, CBF, ang ating Cell Bio Juice, ang ating CR Juice, at ang ating peptide. Depende po sa edad at depende sa health situation kung anong product ang i-recommend sa inyo. Okay? So, kung may mga tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Yan po ang aking text hotline. At yung mga nasa Facebook, doon kayo sa CMD Bicol. Sa CMD Bicol, si Nurse Erlaman po ang taga-sagot natin dyan. At mga taga-Donsol, Sorsogon, take advantage kayo. Makaabil ang gagawin free health consultation ngayong August 29. Oo, ngayong Friday na mismo. 9 a.m. at CMD Center, second floor, JB3 Building, San Jose Street, Away, Donsol, Sorsogon. Taas po tayo ng Soreco. Yan, take advantage po, mga taga-Donsol, Sorsogon. Kung may mga latest laboratory results, pakidala nyo po. Kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people with our natural na produkto. Marami na po nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. Marami na rin taong desperado, umiinom ng mga gamot pero parang lalong lumalala. Pero buti na lang, napakinggan tayo sa radyo. Katulad ng mapapakinggan nyo mamaya, okay? Sa mga taga Labo. Ayan, mga taga-Labo. Camarines Norte, free health consultation ay gagawin dyan sa CMD Center in Labo, come September 6, 9 a.m. to 12 noon. CMD Center in Labo, beside Lisaso Hospital. And of course, back-to-back dito sa Legazpi City, 9 a.m. to 4 p.m. September 6 din po. Yan mga taga-J-Pang, andyan tayo sa inyo. Andyan ako sa inyo para sa gagawin natin na health and wellness seminar that will be on September 20, 9 a.m. po dyan sa kay Care of Ma'am Sonia Bibon sa Purok 6. Barangay Mother Lode, Jose Panganiban. Oo, nandyan tayo para sa mission na to. And of course, mga taga-Katbalogan, oy, mga taga-Katbalogan, magkakaroon kayo ng 2 days, 1 day and a half. Para sa gagawin na free health consultation ay gagawin dyan September 20 and 21. Oo, mas maganda, maabil nyo na ng September 20, Saturday po yan, and half day ng 21. Take advantage po, mga taga-Katbalogan. Okay, so yan muna yung ating announcement. Oo, kung magtatanong kayo ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan ng ating Power 5 from A to Z mula ulo hanggang paa, internal at external ay pwede matulungan ng ating Power 5. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. So eto muna, pakinggan natin isang kwento ng kagalingan paano sila natulungan ng ating product. Hello kay Sir Leopoldo Goyena. Pakinggan po natin to.
Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Maria Eleanor Gasilios ng Borongan City, Eastern Samar. Isang guro at may asawa, retired police na nagkasakit noong 2012. Bago siya nagkasakit na may negosyo kami na buy and sell ng itlog, pero na-stop yun dahil sa kanyang sakit. Walang buwan na hindi siya na-admit ng ospital at minsan mga 2 beses sa isang buwan na tuluyang ikinahinto ng aming kabuhayan. So, that time na napunta ang CMD sa Borongan, dala ni na Ma'am Jen at Sir Jack. Through radio program, napakinggan ng asawa ko ang product at nagpunta kami. Hindi pa sila nag-start mag-display, nagpipintura pa lang ng kanilang lugar, pero pinasubok na sa amin ni Ma'am Jen yung isang bote, yung 15 ml ng CMD. Tapos yun lang, yung 1 bottle na CMD, ito na ayos talaga ang kalusugan ng asawa ko. Oo, effective ng product. Alam niyo nang ma-stop ang negosyo namin, wala na siyang nagagawa. Nasa bahay na lang. Pag-akyat ng bahay, lang radyo, tapos dala-dala ang radyo pagtaas sa pag-akyat sa taas, pagbaba dala-dala ang radyo, wala na siyang nagawa. Minsan nga sinabi ng, kailan niyo pa ako kukunin, Lord? Pero sa akin, dahil sa bisa ng CMD, gumaling ang asawa ko. Imagine, isang bote lang ng CMD na naubos. Sinabi niya sa sarili na isi-share niya ito sa kanyang mga kaibigang pulis. At pinuntahan niya yun, ma'am. Nagmotor siya na hindi niya nagagawa ng matagal na panahon. Nagmotor, pinuntahan niya ang mga kaibigan niya. Kaya nga yung isa dyan na kaibigan niya na napuntahan, retired police din, pagpunta niya sa bahay nila, may sakit din. Hindi na rin alam kung ano ang, basta nakakadumi na lang siya na hindi niya alam. Pero binigyan ng asawa ko ng 15 ml na CMD. Bumuti rin ang katawan at yun, naisipan ding mag-stockist. Kaya ito, sapat na sa akin na nalunasan ng sakit ang asawa ko. Ito lang ang hiniling ko, napaka blessing, yes, na ma-restore ang kalusugan. Pero ito, hindi ko pa sukat akalain na nag-stockist kami at unti-unting nawala naming kabuhayan, na ibalik ang dati naming nawala na kabuhayan. Sobra, okay. Tapos ito nakaka-enjoy kami ng free travel incentive ng Health Code International na ako, this is my 29th years in DepEd, pero hindi ko naranasan ang makatravel ng ganito na lahat lang kasama namin, kasama ko ang asawa ko, kasama ko ang anak ko. Iyon na sobrang blessings talaga itong nangyari sa amin. Pangalan ulit. Ako nga ulit si Maria Eleanor Gasilios ng Borongan City. Ay, by the way, sa'yo ma'am, kumusta po ang product? Ay, nako, ang galing-galing, napakabisa. Hindi ako nakakaramdam ng pagod kahit saan magpunta. Kahit sa pagtuturo, napakaganda. Hindi ko nararanasan ang pagod the whole day kahit magturo ng napakaraming bata. Ayan. So, anong message niyo po sa mga makakapakinig? Okay, kung sino man ang nakakarinig sa inyo ngayon, gumamit na po kayo ng CMD, napakabisa, at makakatulong talaga ito. Kung ano mang karamdaman ang nararanasan nyo ngayon, gumamit lang kayo ng Power Trio, lalo na't ang Power Trio, gagaling at gagaling kayo. Pangalan po ulit. Ako po si Maria Eleanor Gasilios, isang guro, 51 years old ng Borongan City. Ayun, 'di ba? Napakagaling ng ating produkto. Marami po 'yan talaga na natulungan. Kaya madalas sabihin ng iyong lingkod, with our products, marami na nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. Hello kay Ma'am Michelle Biescas dyan sa CMD Center in Bacacay, Albay, and
kay Inday Pateno, and of course sa lahat ng makakapakinig nitong program na to, saan mang registration kayo makakapakinig ng program na to o saan mang Facebook Live, hello po sa inyong lahat, okay? So isa pa dito, kwento ng kagalingan, kaya pa ng oras natin. Paano nakakatulong yung ating mga produkto? Pakinggan natin. Okay, good morning sa lahat. Nandito po kami ngayon sa Fontana Villa in Clark, Pampanga dahil mag-attend kami bukas ng National Executive Convention ng Health Code International, and this is nationwide na doon. Nagdadatingan na yung mga delegates natin. And of course, nandito mismo sa aking harapan isang dating OFW for 8 years daw. Pero bakit nag-decide siya na nandito, mag-join siya sa Health Code International? Of course, syempre na-attract man muna siya sa product. Si Mr. Edgar Torres, ang isa nating napakasipag aspiring for Empire Diamond dito sa Health Code International. Nakita ko talaga yung kanyang galaw, yung kanyang direction dito sa ating negosyo. Pero Sir Edgar Torres, ano yung experience mo na? Doon muna tayo sa product. Kasi yung mga tao talaga, sabi nga, 90% ng population ng Pilipinas may problema sa health. So, bakit ka na-attract mag-join dito sa amin, Mr. Edgar Torres? Mag-greet ka and then yung product testimony po. Hello, good morning po sa lahat po ng nakikinig sa mga oras na ito. So, ako po si Sir Edgar Torres, taga Gumaca, Quezon, isang OFW. Bale, 8 years in po ako sa abroad, po. So, na-join po ako dito sa HCI BIS dahil po sa isang napakaganda po na nangyari. Unang-una, nung ako po ay galing sa abroad, so pag-uwi ko po dito sa Pilipinas, so napakarami na rin po na mga sakit yung dala ko. Unang-una po talagang acidic po ako, tapos mataas din yung cholesterol. So talagang sabi ko, bakit gano'n? Kasi nga nararamdaman ko parang nananakit lagi yung katawan ko. So yung balikat ko, halos yung kamay ko hindi ko maigalaw kapag ako yung nagmumotor. So ngayon, yung misis ko, si Ma'am Jocelyn Bunhi, so bali na-introduce niya sa akin yung HCI CMD, yung CMD product, at parang so binasa ko muna, so nakita ko doon talagang mayaman pala ito sa mineral. So sinearch ko sa sa Google at nakita ko doon talagang kailangan pala ng mineral ng ating katawan. So doon nagtry na ako. So 10 drops 3 times a day sa 1 glass of water. So unang inom ko pa lang, parang naramdaman ko parang lumakas yung pakiramdam ko, at mga ilang araw parang yung nararamdaman ko ay yung pananakit ng aking balikat, ng aking braso, so nawala na. At yung pagiging acidic ko parang nabago. At isang araw yung nanay ko ay bigla na lamang siyang inatake ng stroke. So nagulat na lang po ako kasi nga umaga noon, so 4 a.m. So ako po ay nagising yung anak ko na isa at nagpapatimpla ng ng dede. So mga 4 o'clock po yun in the morning. Tapos nakita ko na yung nanay ko ay nakaupo siya, parang nakahandusay. Tapos hindi siya makagalaw. Sabi niya sa akin, anak, hindi ako nakakakita at nangihina ako, sabi niya. So, ano po ba nangyari sa inyo? So nakita ko sa kanya, para sabi ko, parang na-stroke si nanay. So dahil po doon ay mayroon po kaming stock ng ating Power Trio, yung CMD, yung CBF, saka yung Supreme Juice. So ang ginawa ko po, so kumuha pa ako ng CMD at pinatakan ko po siya sa dila ng 3 patak sa ilalim ng dila. So every 30 minutes gano'n ang ginagawa ko. So hanggang sa parang medyo okay yung kanyang pakiramdam. So dahil doon, sabi ko, napaisip ako kasi nga yung una, yung tatay ko, namatay po gawa sa stroke. Ay sinugod ko sa ospital, 1 linggo lang, nawala na. So sabi ko, sa isip-isip ko ay, siguro matutulungan ito ng produkto ng Health Code International. So yun, take ko po sa kanya yung Power Trio product po. So siya po ay kalahati ng kanyang katawan patay, so hindi maigalaw. Tapos hindi siya makakita ng maayos, malabo yung kanyang paningin. So sa pag-take po niya ng ng Power Trio product, yung CMD pinatake ko sa kanya 100 drops a day. Yun ang inuubos po niya. Tapos 10 tablets 3 times a day ng ating CBF. Tapos isang Supreme Juice,
Tapos nilagyan ko pa ng lemon, yung juice, yun yung tinitik niya sa umaga. In 3 weeks po, so himala. Sabi ko, amazing product. Bigla lang pong bumalik yung sigla ng katawan ng nanay ko. So naikilos na po niya yung kanyang kamay, yung kanyang paa, tapos yung paningin po niya, naging clear na po. So sabi ko, amazing pala itong product ni Health Code International. So doon na po ako nag-decide na talagang seryosohin po yung business ni HCI CMD. Po. Ayan, ang galing ng kanyang kwento. Pero I know, Sir Edgar, na 1 year ka na dito sa Health Code. Almost 1 year. Marami ka na rin na-experience na iba-ibang health problems na tulungan ng ating product. Kung yun ang dahilan bakit kami nandito kay Health Code, dahil sa product, yung benefits ng product sa health ng tao, yun din ba ang dahilan bakit nandito ka? Opo, yun din po yung talagang dahilan ko. Kasi nga, napalaking benefits sa ating kalusugan yung produkto ng Health Code International. Okay, so ayan po, when it comes to product testimony, yun din ang pinanghawakan ni Sir Edgar Torres. Sir Edgar, go for the mission. Thank you for joining us. At alam ko marami ka pang mahabang kwento, pero at least you started it with your family bago ka nag-share sa mga tao. Ayan po, si Mr. Edgar Torres. Ayan, nakakatuwa, di ba? Nakaka-amaze ang ginagawa ng ating product. Kaya ulit-ulit tayong nananawagan sa lahat na may mga problema sa kalusugan. Huwag niyo pong hintayin. Lumala ang inyong mga sakit. Oo, sabi nga, life begins at 40. Oo, dapat, ang kasi natin, kasi ang product natin, these are nutrients na kailangan ng ating katawan. So, kahit healthy ka pa sa ngayon, for healthy family, take the product, mamimaintain yung healthy kayo. Kung may sakit, take the product to restore your health. Pag na-restore na, huwag basta-basta tanggalin because these are nutrients na kailangan ng ating mga katawan para hindi tayo basta-basta nagkakasakit. Okay? So, yan. Of course, hindi lang good health ang sinishare namin sa inyo, ha? We share to you people the business side of Health Code International. At ulitin ko, ngayong August 29 na, mga taga Donsol, Sorsogon, free health consultation ay gagawin dyan sa inyong center, dyan sa second floor, JV3 building, opo, San Jose Street, Away, Donsol, Sorsogon, ngayong August 29, 9 a.m. to 2 p.m. lang po. Take advantage, mga taga Donsol, Sorsogon. Sa Goa, merong gagawin na health, wellness caravan, on August 30, 9 a.m. dyan po sa Big's Diner in Goa, Camarines Sur. Mga taga-Go, mga taga-Labo naman, free health consultation ay gagawin dyan sa CMD Center in Labo, come September 6, 9 a.m. to 12 noon, back-to-back dito sa Legazpi, 9 a.m. to 4 p.m. po. First come, first serve po tayo. At syempre, mga taga-Katbalogan, mga taga-Katbalogan, magkakaroon na kayo ng event dyan. September 20, oo, free health consultation at September 21, half day na lang, umaga hanggang mga 12 noon lang ng September 21. So take advantage po sa lahat ng makakapakinig ng ating program, oo, take advantage na maka-avail kayo ng gagawin na free health consultation, okay? And syempre, mga taga-J-Pang, Jose Panganiban, andyan ang iyong lingkod, comes September 20. September 20, 9 a.m. sa ZMD Center dyan sa Purok 6. Barangay Mother Lode, Jose Panganiban. Take advantage, lang yan, health and wellness seminar with consultation, health consultation, okay? So, dito na tayo sa ating mga ZMD centers and active distributors. Sa area ng Katbalogan, hanapin lang CMD Center at 5391, second floor, Del Rosario Street, Barangay 1, Katbalogan City, at Top St. Therese Family Drugstore. CMD Office in Tacloban, Santo Niño Street, Barangay 24, Reynas Building, Tacloban City, malapit sa Doctors Terminal. Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, baka kay Albay. Hello kay Sir Nems Flora sa Technical Department ng DCGB.
And of course, dito na tayo sa iba natin ng mga CMD centers and active distributors. Sa Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Liña Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giselle's Garden. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa corner Lapak and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga. Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, near Seventh-day Adventist Church. Sa Purok 1, Barangay Tugus, Paracali, in front Tugus Elementary School. CMD Center at Purok 5, Barangay Motherlode, Jose Panganiban, near Kasarog Checkpoint. Sa Doctor's Generic Pharmacy, Basud, Camarines Norte, Magel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte, King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte, Salvico Pharmacy in front Labo General Hospital, Helen Valenzuela in front Canoreco, Bato Balane, Lilian Salen, Arias General Merchandise, Purok 1, Barangay Bato Balane, Lolito Limpot, Purok 6, Larap, Jose Panganiban. Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban. Susan Correa Abais at Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. Meron din po sa Dry Goods Section near Three Sisters Carinderia. Ayan. By the way, dyan sa J-Pang, ang products nyo nasa kay Ma'am Sonia Bibon, Purok 6, Barangay Motherlode, Jose Panganiban. At ito pa po yung dagdag natin. Sa Camarines Sur, hanapin lang si CMD Center at 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Door 3, Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Panday Street, Goa, Camarines Sur. Sa Alcantara Street, Poblacion West, Ocampo, Camarines Sur. CMD Center at 2nd floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atap JC Marketing. Sa L&L Building, Balalacor Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6 Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. Ayan. Sa RBJ Pharmacy, Poblacion, Ilawo, Ragay, malapit sa Ragay, Central School. Hello kay Sir Nems Flora, Technical Department ng DCGB. Okay? Sa area ng Catanduanes, andyan po si Ma'am Remy Faustino, Gugon Sirangan, Vera Catanduanes, Helen Torre Palma, San Roque Bato, Catanduanes, Julie De Luna, Barangay Maysuran, Caramoran, Catanduanes, Ma'am Salvi Cabal, Nabo Wellness Center, San Pedro, Vera Catanduanes at sa Nabo Wellness Center, Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes, malapit sa Power Zone, Gasoline Station, Astor Crispino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes. Sa Masbate, hanapin lang CMD Center at 2nd floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City, in front Banco de Oro, Emma Linda Lagak, Purok 1, Ramirez Street, Poblacion, Baleno, Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate, Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate at sa si Ma'am Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan, Masbate City, Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate. Hello kay Ma'am Jovi Ramirez. Okay. Sa area ng Sorsogon, Ma'am Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City, Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Comadcad, Castilla, Sorsogon, Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol Sorsogon, Ma'am Annabel Maquiniana at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Ma'am Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo Chapel, Maria Jinky Aquilmo, Purok 6, Balabog, Dapdap Pilar, Sorsogon. Ma'am Sandra Mortega Frio sa Butika, Bitison Street, Magallanes, Sorsogon, Racial Aicardo, CMD Center, Barangay Adobis, Kasiguran, in front Kasiguran, Technical Vocational School, Jocelyn Bilien, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon, CMD Center, JB3 Building, 2nd floor, JB3 Building, San Jose Street, Away, Donsol, Sorsogon. So, free health consultation kayo, mga taga Donsol, ngayong Friday. Opo, August 29, 9 a.m. to 2 p.m. Take advantage po
Mga taga Don Sol, Sorsogon, kung may mga latest laboratory results, pakidala nyo po, okay? Now, sa First District of Albay, Ma'am Cathy Credo, second floor, Center Point Building at top 711, Siga Avenue, Tabaco City, Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay, Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay, Ma'am Michelle Biascas, CM Listaki Center, AM Building, Magsaysay Avenue, Corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay, CM Center at Purok 2, San Vicente, Santo Domingo, Albay, Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay, Delia Kissing, Purok 4, Lidong, Santo Domingo. Sa Second District of Albay, ang aking center, second floor, CMD Office or Nabuel na Center, second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front LCC Supermarket, atap Denver's Computer Shop, Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo, Errol Asuncion, Erson Store, Centro Rapo-Rapo, Emilia Llaneta, Mancao, Rapo-Rapo, Rafael Esquelador, Morok-Borocan, Rapo-Rapo, Joe Anserano, Bagabawan, Rapo-Rapo, sa Lourdes Busque, Purok 2, Bugtong, Rapo-Rapo, Das Cable Store, Purok 2, Itba, Ma nito, Toy Dahak, Purok 3, Itba, Ma nito, Ma'am Josephine Racho, Balinad, Daraga, Albay, Ma'am Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo, andyan din si Ma'am Lisa Longasa, 4J Drugstore, Mangkerohan, Legazpi, Emily Lisay, Zone 1, Anislag, Daraga, Albay, in front Anislag Church, Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market, Ma'am Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay, Nora Aison, Purok Legazpi City, Mary Lo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi, Concepcion, Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig, CMD, distributor natin, retailer natin, si Ma'am Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay, Lisa Olidana, Bakay Store, Centro Daraga, Albay, Milet Hiroy, Barangay 22, Binanawan East, Legazpi, Marinopre, Purok 4, Panipoy, Kamalig, Albay, Cindy Toledo, Icardo, Odell Store, Bangkirohan, Legazpi City, Ma'am Asuncion, Liana Reza, sa Liana Reza Store, Inamnan Grande, Ginobatan, Refugios Drugstore, Pantaw, Libon, Ma'am Rexy Sardenya, Sardenyas Store beside LBC Ginobatan, Ma'am Ami Canseco sa Boardwalk Service Center Market Site, UWAS, Rosana Reyes, Care of Office sa Barangay Affairs sa munisipyo ng UWAS, at may CMD Center tayo, second floor sa Palicio Building sa Palicio Street, Basod, Pulangi, may CMD Office tayo, sa ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City, Ma'am Lourdes Boreta sa RBB Agrivet Supply, Rizal Street, Mercado, Hovillar, Albay, Mariel Sabasa, Badian, Uwas, Albay, Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginobatan, Hill Rijalde, Zone 9, Daisy Street, Saban, Uwas, Albay. Yan po ang ating mga CMD centers and active distributors. But of course, yung hindi na-announce, ang importante, iwagayway nyo ang inyong mga tarpaulin na CMD is available dahil sa sobrang dami nyo na hindi natin mai-announce lahat. Okay? So, ang importante, may CMD kayo, aralin ninyo kung paano isi-share, ipupush yung ating product. Dapat magkaroon kayo ng tarpaulin na available sa inyo yung ating produkto. Okay? So, yan, abos yung ating oras. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana po ay matugunan ang ating misyon to help restore the health of people and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa ating mga produkto. Iwan ko na lang ang aking text hotline 0939-904-0717 0939-904-0717. Ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.